sila. First time na makita. Hello po! Di kayo magnaong ni Ranel. Annabel. Ang height sa ato. Ana Marie. Ang height. Hi. Bumawag now. Dire. Kuan ka nang invite mo sa bahay ba? Ka nang dinner or Sige ra ba kay post sa Facebook og kaon? Ito pa sa Hamilton kay ka partiano to mga flatmate. Naamoy nay minarinated na. Unsa man Kuan ba dear. Dear. Amo ra ni santik. Abi. Isa na ulit. Sa dagat. Kailan ito magtawag ng mga wala na. Kami gusto ka tigiya. Oy, asa mo, EJ? EJ, doon tayo sa kabila. You ask permission? Wala. Kami. Marami na itong naipasok na dito. nasa work green story. Recruit kayo. Yung Filipino lang. Alaya! Worker from saan? Saudi, direct to New Zealand or Philippines. Philippines, New Zealand, right? Oo, pero hindi pa ngayon. Any job po. Kahit ano po. Guys, nandito kami sa Waihi Beach. Napakaganda dito. So, itutour ko kayo ngayon dito. Okay. Yan, nandito tayo sa beach sa Waihi. Tignan nyo guys, ang ganda dito. Malaki yung bato. Aabot pala yung dagat dito. Pero ngayon, ano lang, low lang yung dagat ngayon. So, maraming naliligo ngayon guys. Hindi lang ako maliligo kasi ang lamig. Kasi may hangin. Konti lang. Ito-tour ko kayo dito. Ulit kayo. Mag-iingat lang tayo kasi baka ma-slide tayo. Yan. Tagalog nun, yung mga bato, okay lang siya tapakan kasi hindi siya mag-slide. Okay lang. Yan, ito na guys, yung dagat. Maganda yung dagat nila dito. Clean. Walang mga bato. Yan. Maraming ano dito. Ano? Tagalog ko yung sa Bisaya, nagintip. Yung nasa bato. Walking. Dahan. Guys, punta pa tayo dun kasi meron pa dun. Guys, dito naman tayo. Ganda dito, oh.
It's getting deep. I get super deep now. No. Literally deep. What's that? Can you take a photo of that? We're having a race. I got. It's coming after us. It's too deep. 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 Wait, I can make it look like it's deep. Oh my god. This is deep. This looks like. Wait, I need to make it. Oh, yes. Oh, look. It's too deep. It's too deep. Everybody thinks. Oh god. Oh god. Oh god. Oh. Hello? Is it on? Oh, we're in the middle of the ocean. Oh. Is this on? We're in the middle of the ocean. We need help. SOS. Contact, please. They just go wee. They did, no. I'll do it again. No, no, no! Oh, there it is. Oh no, we're going
Go. Julia, come here. Hello,